Spend a day looking blank out the window. All looks great in my tank. I'm stuck in limbo. Nothing works in my head. I'm moving so slow. Shadows lurk all around in my sorrow. Can't focus, I'm distracted, and I don't know what to do. Each time I try to get past it, and spend a day looking blank out the window. All looks great in my tank. I'm stuck in limbo. Nothing works in my head. I'm moving so slow. Shadows lurk all around in my sorrow. Can't focus, I'm distracted, and I don't know what to do. Each time I try to get past it, in the end I think of you. Nothing's fine here without you. Sun won't shine till you come through. Till you come back, I'm missing you. Can't help myself, I'm missing you. I can't stand this life alone. Don't make sense. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Start na. So, ako sa aking room, mag-unboxing ako ng pahabol na gift sa New Year gift. So, yung i-unboxing ko ngayon is a New Year gift from my boss. So, aside sa Christmas gift, meron siyang pa New Year gift. So blessed, and she's so generous. So this is where I'm going to unboxing. This is my table. Yes, it's my table. Yeah, you can see that. So this is the one we're going to unboxing. Ito yung binili namin na pumunta kami sa JB Malaysia. Sa JB Malaysia, maraming outlet na brand doon, as in nandun halos, pero syempre yung very very expensive luxurious bags like Chanel, Hermes, LB, wala doon, pero the rest na mga brand meron doon. Dior yata wala rin doon ang Dior. So yung mga nandun, yung mga Nike, Michael Kors, Bineta Bottega, lahat except lang yung LB, Chanel, Hermes, Dior. I think just a few lang yung very luxurious bag, walang outlet dito sa JB Malaysia, pero the rest na brand as in all meron. So shall we start? So ito yung na-receive ko ngayong New Year. Happy New Year. So this a small Christmas tree. Ganda lang sa ilalim. Hi guys, Happy New Year. So, look at that. 2024, Happy New Year. So, mag-unboxing ako ngayon sa na-receive ko ngayong New Year. Aside sa Christmas, may New Year gift ako. Nag-shopping kami like what I said sa JB Malaysia. So, I have my key. Isa lang. So, this is my Nike shoes. Luckily, nakahanap ako ng wide yung entrada kasi usually sa Nike hindi ako suitable kasi nga maliit yung, hindi siya wide yung dito niya. So, yung paa ko kasi very like this. So ugly. So, kaya ang usually na binibili ko na mga brand ng shoes ko is Skechers. Kasi yung Skechers wide. Pero ngayon, hindi na. Wala na ngayon. So, sometimes sa Lacoste, Under Armour, meron din silang wide. So, depende sa style. So, ito yung napili ko. Ang ganda niya.
So, Air Max. So, binili namin to sa outlet is magkano siya? Sa JB Malaysia. So, ano, yung Malaysia money. Sa JB Malaysia is ano siya? Magkano siya? Malabo ang mata ko. Siyempre, hindi ko makita. Sorry. So, magsasabay tayo. Bali, 239 siya sa JB Malaysia. So, 239. So, ang ganda. Is it nice, guys? So, wide siya nito. Hindi siya masakit sa akin pa. Happy New Year. So, ito. Ito yung isa sa Nike, which is gagamitin ko na lang ito. Nalalabas ako ngayon. So, bibinyagan natin. So, yun sa Nike. Nike. And then, tatlong brand naman na siya ito. Kasi wala yung si Michael Kors sa amin, kaya lang wala yung bag na gusto ko, tsaka yung watch. Sayang. So, ngayon doon kami sa Lululemon naman. Lululemon brand. Pero binili ko ng exercise lang. Ang mahal guys, $92 isa. $92 sa Singapore na, pero sa Malaysia, 278. 278 mas mahal pa sa Nike. Gustuhan ko siya kasi may packet. Dalawa lang siya. So I like the colorful. So may packet din siya. So easy lang. Ito naman sa Lululemon. Ito na brand. Mahal kasi mga ganito itong sports nila. Pero yung quality naman napakaganda naman. Super. So dalawa yung binili ko. Parang ako pinili ko pala. Pero hindi ako nagmamali. So, pinapili ako. So, namili naman ang lola mo po. Pang New Year gift, hindi ka pa masakit siya. So, ang last. Ito. Charan! Fit-love. Fit-love. Ito. Dalawa yung pinili ko. Pinili ko. Pinabili ko. So, dalawa yung nagustuhan ko. Ang bawat isa nasa $199 each. So, ito yung una. Check it out. So, ito sa TikTok. Ito ko yung kumakalit sa Pilipinas. Chanel. Diba ang ganda? Very simple. Hindi yung usual na flip-flop ang tingin. Ayoko kasi nung malalaki. So ito, simple lang. Yan, cute. So ito yung una. Seamless. Tapos mag-unboxing din ako nung sa Christmas. Kasi ito yung pangalawa. Very simple na yung pinili ko. It's a black. Diba? Nice. Nice siya sa paa. Pwedeng very comfy siya. So, pag ano siya, 199. Diba? So, thank you for watching guys. Si Santa, may Santa Bear. So, yun lang. Ito yun lang yung gusto ko ngayong New Year. So, may pang Christmas na New Year. Diba? So, nice lang. So, mamaya ka gamitin ko either ito or parang Nike Air Max. Kasi sa mga Jordan guys, hindi pwedeng tapo. Then, makakachempo rin ako na very wide yung entrada niya at makabili na rin. Thank you for watching. Happy New Year and wish ko sa lahat ng mga members ko at saka mga nanonood sa mga kapatid ko na naway ang 2024 is more blessings and healthy, safe to all. Bye! Spend the day
Out the window, all looks great in my tank. I'm stuck in limbo, nothing works in my head. I'm moving so slow, shadows lurk all around. In my sorrow, can't focus on. Spend a day looking blank. Out the window, all looks great in my tank. I'm stuck in limbo, nothing works in my head. I'm moving so slow, shadows lurk all around. In my sorrow, can't focus, I'm distracted, and I don't know what to do. Each time I try to get past it, in the end I think of you. Nothing's fine here without you. Sun won't shine till you come through. Till you come back, I'm missing you. Can't help myself, I'm missing you. I can't stand this life alone.